guys. Laka. Ulan. Hello mga Mamsh! Good morning sa inyo! Ayan. So, gusto ko lang i-share guys na dumating na yung aming bagong front load na washing machine. At ito na nga, ite-testing ko na. Natambakan ako guys ng ilang ano yun. Parang umabot ng 3 weeks yata yun. Pero, yun, nagkamay-kamay na lang nalaba. Alam niyo na, mano-mano. Bawad-baba, tapos kusot-kusot. Yun, ngayon dumating na yung aming bagong front load. So, testing natin. Papakita ko sa inyo kung paano ko i-operate kasi hindi ko pa alam. I-double check ko. Okay, guys. Ayan na guys yung bago. So, kailangan nating ipasok siya. Sandali. Ito, ayan. Ay! Ba't gano'n? O, tapos i-on ko ulit. Ayan, on. Wait lang. Kailangan kong, paano ba ito? Nakakaanong bago. Ganyan lang. Ayun. Ayan. So, bubuksan natin ang init ng tubig na, guys. Ayan, testingin natin. Siyempre, may amoy siya. Amoy bago. And then, ang ating sandali. Muna tayo. Dito. Paano to da? Ito yung liquid. Ito, ano to? Ano to? Draining yan. Ha? Para hindi pumasok yan sa loob. Ganon? Tapos ito daw ni. Baka pagkon. O, ito na. O. Sure to ang galing. May sukatan na rin siya. Ayun o, i-focus mo da. Ito dito. Ito. Ayun guys, so. Meron na siyang sukatan. Yan. Yung luma kasi wala eh. Yan. Tapos, ano siya ngayon? 7 kg na siya. Yung dati is 5 kg. Tapos, ito yung brand niya ngayon. Whirlpool. Ayan. So, try natin i-operate. I-close natin. Sinus mo ba? Ayan na. Ayan. Tapos, ano yung inano natin? Colors lang. Pag colors is 15 lang. Yung kanina 30 lang yung inano nyo eh. Ayun, yun. Dito sa white. Ito tong white. Ano tong mix? Ayan, white. Correct? 1 hour yan. Ha? Matagal yan. O pag cotton. Yan. Tingnan natin. 3 minutes lang. 3 minutes ba yan? Ito mayroong ano eh. I-30 mo na lang. Yung rapid 30. Ayan o. Ay. 2 hours. Hala. Mali. Diba, i-off na natin. Ang hirap mag-set. Yun. Nare-reset yung oras. Yan, 30 minutes yan. 30 minutes lang? Wag dyan, mami. Dito lang. Saan? Ayan. 30? Ano? 30 minutes lang? Tapos play na. O sige, try natin. Bakit ganun sa rapid 30 range and speed? O sige. Itong sport kaya, tingnan natin. Ilan? 1 hour and 30. O
dito na lang tayo. Dito na lang tayo sa rapid 30. And then play. Mas madali ngayon, no? Ala, lock na. Ang galing. Akin na. Ayan guys, so. Pagka-play, automatic nagla-lock siya. Lumalabas yung red button lock na indicator. Tapos, ayan. Ngayon kasi may specification na ganito kung anong material nung lalaban mo. Kung wool, delicate, synthetic, colors. Ito, may jeans, duvet, sport. 'Di ba? Ano na siya. Madali mo nang intindihin. Ayan na siya. Front load. Tapos ngayon meron na siyang steams and tumbles your garments once the cycle is over. Ayan na siya. Tingnan natin paano siya umikot. Ayan. Umiikot na siya. Ay, naku, hindi na isama yung isang puti. Mamaya na nga lang. Ay, naku. Ayan. Tapos guys, tingnan nyo. Ito yung luma, yung pinalitan. Makikita nyo naman. Ayan. Kinalawang na. Ayan, kinalawang na. Tagal na to guys. Ilang taon na tong na to. Washing machine. Ayan. Ilang taon na to kasi gamit pa to nung dating dito. Dating nakatira. Dating nag-accommodate dito noon. Yan yung ginawa ni Dada dun sa binalutan niya. Pinabalot ko kasi para hindi mababasa, hindi kakalawangin. Ayan. Hanggang dyan. Ito, plastic. Yan. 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 Nilagyan niya ng ganyan. Pinalagyan ko. Kasi itong ilalim, kahoy yan. Yan. Napalitan na rin nung nagpapalit yan. Dito sa gilid. Hanggang dyan sa gilid yan. Yan. Para hindi siya basta-basta mababasa. Yan. Diba? Ayan na siya. Siya ngayon? Nakaset siya ngayon ng rinse and spin. Ang hirap na ngayon pag umaga kasi mainit na mahintang tubig, kawawang damit. Pagka, ayan o. Diba? Para, hindi siya masyadong kagad. Masira. Dahil sa mga talsik-talsik. Kasi nasa toilet siya mga moms. Nasa toilet siya. So, pag naliligo, yan, natatamaan ng tubig. So, dapat talaga may protection siya ng ganyan.